Nitong Lunes, August 18, nang matuklasan at ipinagbigay alam sa pamilya ng pamunuan ng isang sementeryo sa Naga City ang nadiskubring bukas na nitso. Ang bangkay na nasa nitso nitong Biyernes lang ng mailibing at nasa panahon pa ng pagluluksa ang pamilya ng namatay. Si insurance po digdi sa sementeryo, nag-upload po sa kuya na yung po yung nangyari, binukan po si ni Agomitso. Alos day pangani kami tapos magmundo, tapos sarong pa kayo ng nangyari. Kaya sobrang nadagdagan lalo si kamunduan ko. Hindi naman tuluyang nasira ang nitso at hindi na ilabas ang ataol. Hinala nila na ang hikaw na suot ng namatay ang puntirya ng mga sospek. Na-report na ng pamilya sa mga pulis ang insidente. Mariing kinukundina ng Barangay Council ng Concepcion Pequeña ang insidente. Dahil ko naman kaya nabukan si ni Mrs. Kaya dahil ko man nahiling kung kung may nawala sa iyo. Actually man lang po earring, bako man ningali pong fancy man lang po, sir. Nakaabot po yan digdiyo sa tuya sa barangay, pero dahil po yung pig blatter digdiyo sa tuya. So pig blatter po yan sa Station 2, and then from there naaraman ko man po na araw kayan sinangyari digdiyo sa Barangay Concepcion Pequeña. Yan po kinukondinerta po yan araw kayan ng mga gibo, ta inot po ang mga gadanta dapat nire-respeto. Tayan po, huring na po ninda yan. Farewell sa mga kapamilya. Mas papaigtingin ng barangay ang seguridad sa lugar at magre-request rin na malagyan ng karagdagang ilaw ang public cemetery. Ang hapot ko man gani po sa inda, kung ano lakdang ang pwede tang gipuhon. So ang sabi po ninda sa kuya, ma-request na po kami sa GSD, sa city, na magkaigwaning mga ilaw po dyan sa tuya sa sementeryo. Sana po magkaigwang aksyon para dahil na po ini maulit ining pangyayaring ini, dahil siyempre makulog man po sa partingan pamilya amin na kakalubong lang tapos araw kayo na mangyayari. Naisaayos na ang puntod ng biktima at patuloy pa ang pagkalap ng impormasyon ng kapulisan sa kung sino ang nasa likod ng insidente. Jan Amador, CSN.